This is how to clean your hands or wash your hands properly. Okay. First, you have to open the Window. faucet. Then put the soap in your hand. Yeah. Then rub it. Then just follow me. Follow. Wet hands. Then apply soap. Then wash for 20 seconds. 1, Count. 2, 19, 20. Then rinse well. Open again Sir, the bakit bottle. hindi bubula yung kamay mo, sir? Because this is this is salt water. Alright. Oh, And then there's a chemical reaction for salt water and soap. So it will not actually make bubbles. And there. oh, show your hands. Alam nyo ba, 3 beses na muntik mamatay. Pero buti na lang dito pa ako at nag-vlog para sa inyo. Meron ako naisip na kalokohan. Mamaya na. Kasi iwas kami ngayon sa corn beef na hindi eh. Nagkakaubusan kasi ng ballpen dito sa PAL. Tapos, ako lang may ballpen, binibenta ko 500 per letter. Yun kasi yung isa sa amin daming parapan na lang dala eh. Sige na, mahinang nila lang. Tagal lang sa esto. So thirsty. Dapat nasa Manila lang kami. Inom lang kami sa ng Starbucks tapos ngayon napunta kami dito sa Siargao. Beautiful island of Surigao. Di ba tama? Surigao. Nakakapagod din dito. Kasama namin si Sales. My friend is also Kung i-rate mo ng 1 to 10, 11. 11 agad? First day? 11? Unang-una nakataya agad ako. Tay-tay na ako. Wala akong matayan pero may isang hindi naman namin binayaran na hotel na pinataya ako. Napakalupit. Ginastos ko pa yung nila. Sabon nila. Binuksan ko pa yun. Nakapagmotor ako naman puwi ng inamutik pa mamatay. Wala pa naman akong insurance. Ilan ang binangga mo? Tapos tatlong beses ako muntik mabangga sa dalawang no parking sign yung binangga ko. Buti nga walang life casualties eh. Gusto ko na mag-panic buying eh. Hindi ko panic ka lang pero kalma lang. Tapos Mamaya gawin nga natin yan. Saan tayo punta ngayon? Ha? Saan tayo punta ngayon? Sugba Lagoon. Di pa tayo. Sugba Laguna? Sa Laguna. Kinang-ina. Nandito po kami ngayon sa Siargao tapos pupunta kami Laguna, 'di ba? So papunta kami ngayon sa Sugba Lagoon. Ay hindi, sa muna. Kakain mo na tayo. Kakain muna kami sa Dapa. Dahil di pa kami nag-breakfast. And si Madam Beg. Tapos si Boss Eman. Isang driver ko ngayon si Master Caster.
Grabing init po. Kaya po nakaganto kami. Nakulay ko na po si ano. Sino ba maitim dito? Wala. Hi Sels, shout out. Kanina muntik na naman kami mamatay. Kasama ko naman si Eman. Ano? Kasama yung pitchel. Ayan. Papatayin ako. Sasama pa ako sa impyerno. Ayaw. Bakit? Babanggayin si Bek. Tatlo pala kami mamamatay. Papagas lang. Pero yung sarap ng breakfast namin dito. Sa Manila, 45 lang to. Ito 200. Paggabi, uminom pala kami. Yung isa, katas iniinom. Kasi siya natulog kasi nilag na. Namiyo. Balik.